Kung buntis, ito daw ang pagkaing pampatalino kay baby. Meron bang food na gagawing genius si baby? Before we proceed, disclaimer lamang po na ito ay based lamang sa aking isinagawang research and based na rin po sa aking own experiences. Sabi ng mga pag-aaral, ang talino ni baby ay nakadepende sa genes ng kanyang mga magulang. Pero marami pa ring factors na nakaapekto rito na nakakatulong sa pagpapatalas ng isip at talino ng bata gaya ng kapaligirang ginagalawan niya, tatamang edukasyon at nutrisyon. May tinatawag na pagkaing pampatalino na dapat kainin ng buntis. Meron bang food na gagawing genius si baby? Mga mommies, may mga maituturing na superfoods na makakatulong sa brain development ni baby kahit nasa loob pa lamang ng tiyan mo. Gusto natin na maging ligtas, malusog at matalino ang ating baby paglabas niya. Siyempre, hinahangad din natin sa kabuuan ang kanyang maayos na development. Kaya maliban sa prenatal vitamins na ating iniinom, mas better ang diet ng mga masustansyang pagkaing mayaman sa proteins, vitamins, minerals, iron at iba pa. Ito ay para matulungan at masuportahan ang maayos na paglaki ni baby kahit nasa sinapupunan pa lamang. Narito mga mamis ang mga pagkaing pampatalino para sa buntis. Una is yung itlog. Mayaman sa protein at kulin ang itlog na mahalaga sa brain development ng baby. So mahalaga rin ito para sa memorya. Taglay rin ito ang vitamin A, iron at folate. Pero kailangang limitahan din ang pagkain nito dahil mataas ito sa kolesterol. So sinasabing 2 lang kada araw ang maximum pagdating sa pagkonsumo ng itlog. Next is yung mani. Nagtataglay ito ng vitamin E na nakakatulong sa pagpapatalas ng isip o memorya. So pwede rin ang kasoy, walnuts at almonds. Mayroon ding itong good fats, pero limitahan din ang pagkain nito dahil mataas sa calories ang mani. Piliin din yung hindi maraming asin. Next is yung salmon. Gaya ng iba pang mga oily at fatty fish, mayaman ito sa omega-3 fatty acid, lalo na sa DHA na mahalaga sa brain development at neurological development ni baby. So based sa mga research, ang bata na mataas ang level ng DHA mula sa pagsilang ay nakakuha ng mataas na marka sa mga cognitive test. Next is yung prutas at gulay. Ang mga sariwang pagkain like ng prutas at gulay ay mayaman sa antioxidant na tumutulong na protektahan ang brain tissue ng baby habang nasa iyong sinapupunan. Next is yung karne. Taglay ng karne ng baboy, manok at baka ang protina at iron. Nakakatulong ang iron sa pagdadala ng oxygen sa brain cells ng baby at mahalaga rin ang iron sa buntis para maiwasan ang anemia dahil sa dumarami ang pag-produce ng dugo habang buntis. Next is yung yogurt. Mainam na source ng calcium ang yogurt, ice cream, keso, gatas o dairy products na nakakatulong din sa development ng iyong baby. Pero dapat na magkonsumo lamang ng sapat at inirekomendang dami. Narito pa ang tips para sa maayos na development ni baby. So higit pa rin sa pagkain para sa buntis na maaring magpatalas ng isip ng inyong baby. Dapat na isama mo ang sumusunod para maiwasan ang anumang komplikasyon o sakit sa iyong baby habang nasa iyong tummy. Yung pag-inom ng prenatal vitamins o supplement. Mahalaga na nasusunod mo ang payo ng iyong doktor sa pag-inom ng mga gamot na ito. Dahil malaki ang maitutulong nito para sa development ng utak at katawan ng iyong baby. Makakaiwas din sa anumang sakit na kaakibat ng pagbubuntis. Next is yung pag-check up ng thyroid. Mahalaga rin ang pagpapatingin ng thyroid habang buntis dahil maaring makaapekto ito sa inyong baby sa sinapupunan. Ang pagkakaroon ng iodine deficiency habang buntis ay nakapagpapababa ng IQ ng inyong baby. Magpa-araw. Sapat na ang 20 minutes kada araw na makakuha ng vitamin D mula sa pagbibilad sa araw sa umaga. Mahalaga ito sa pagkakaroon ng malusog at matibay na buto at puso, pero may ilang patunay na importante rin sa brain development ng inyong baby. Manatiling aktibo at kumilos. Makatulong ang pagkakaroon ng exercise routine araw-araw.
Kahit na 30 minutes basta may permiso ng iyong doktor na ligtas mo itong gawin. So ayon sa mga mungkahi ng ilang pag-aaral, ang hormones na nagpo-produce ng pag-ehersisyo ay nakakatulong sa brain development ng baby. Sa ibang pag-aaral din, sinasabi na nakakatulong ito sa pagpapabuti ng paghinga at pag-stimulate ng brain activity ng baby habang nasa sinapupunan. Basahan ng libro at kausapin ang baby. Batay sa pag-aaral, nakakarinig na at nakakatugon sa musika o boses na napapakinggan ang mga baby kapag nasa 20 weeks ng pagbubuntis. Sa pamamagitan ng pagbabasa at pagkausap sa iyong baby, nakakatulong ito na magkaroon sila ng koneksyon sa labas ng mundo nila. Nakapagbibigay din ng ugnayan at stimulation ang pagmamasahe sa iyong tummy. Next is yung iwasan ang stress. Nakaapekto sa kapaligiran ng iyong baby ang stress at maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kanyang brain development. Huwag masyadong mag-isip at magtuon lamang sa mahalagang bagay kapag buntis. So makakatulong ang pagkausap sa iyong baby para mabawasan ang iyong stress. Dapat na isaisip na anumang isama sa diet o pagkain ng buntis ay makaapekto sa baby sa iyong sinapupunan. Kaya importanteng isipin lagi ang bawat kakainin kung makabubuti sa iyo at sa iyong baby. Piliin ang mga mastansyang maidadagdag para sa kalusugan ninyong dalawa. Pero hindi lang ang pagkaing pampatalino habang buntis ang mahalaga, kundi ang pananatiling maayos din ng iyong mga gawain, pagkilos at pag-iisip. Tandaan mga mami na mahalaga ang healthy diet, buntis ka man o hindi. Pero mahalaga ring alagaan ang ating emosyon, mental at physical para manatiling ligtas at malusog ka at si baby sa buong panahon ng iyong pagbubuntis. Para sa iba pang mga usaping pagbubuntis, panatilihin lamang po mag-subscribe sa ating channel. And kung nakatulong sa iyo ang video na to, please give a like. And hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, hit the subscribe button and pagkasama na rin ng bell all para always ka ma-notify every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos. Have a healthy pregnancy! Hope to see you again on our next video. Ingat! Night and day, it rained the whole day till on sun.